Hello mga bro, andito tayo sa bahay ni Ate Ita sa Barangay Fundado. And meron kaming nais po namin ibahagi sa inyo, sa mga manonood na, sa mga sponsors natin sa ating community pantry on the go, ay may inilapit po sa atin si Ma'am Pinky Villaflores na kaibigan niya dito sa Barangay Fundado sa Purok 1. At nakita natin yung sitwasyon po nila. So ito'y kailangan talagang matulungan, especially po yung bata. Ito si Ate Ita. Ate Ita, kumusta ka? Ako po si Lita Carelio. May 3 po akong anak. Gusto ko pong pasikapan yung dalawa ko pong anak. Wala po kaming pera. Ang hinihiling ko lang po, stroller po. Gatas po ng bata. Tapos po ay higaan po namin. May sakit din po ako sa puso. Kailangan ko lang po magpasok. Ulit na tayo! Wag na, wag na! Ay, naglalaba lang po ako. Para pong makabili ng gatas ng bata. So guys, andito tayo sa bahay nila Ate Ita. Tapos gusto lang natin ipakita sa Ate kasi ito yung bahay nila. Ito yung loob nila. Ito lang yung, dito lang sila namamalagi, natutulog, dito lang. Ito yung area nila. So sana may makatulong pa rin para mapaayos itong ganitong lugar nila. Wala po silang higaan. So ang total higaan nyo ay Ano lang yan? plywood ito ate? Ito? Oo. Malamig ang lupa. So yan. Malamig ang lupa. Hindi man dito natulog. Hindi naman po, bago naman po yung bubong. At least nabaguhan ng bubong. Ito naman yung lutuan nila sa labas. Actually, nasa labas yung lutuan. Dito sila nagluluto. So yan. Kapag umulan, sigurado, hindi sila makakaluto. Kasi hindi man pwedeng magluto sa loob ng hinihigaan nila. Kasi wala na po silang pwesto doon. So dito sila nagluluto. Yan. So siyempre, unang-una, naramdaman ko dito sa mag-anak na ito talaga awa. Nakikita ko yung sitwasyon nila, nakikita ko nga kayo magkapatid, tumutulong kayo talaga sa maraming mahihirap. So, sabi ko sa kanila, kaya kahit nag-ano ka sa Facebook, nagla-live ka or ano, talagang doon ako nag-message kaya man doon mismo sa pagla-live nila, chinat ko talaga ng kumusta. So, nung mag-reply ka na sabi mong standby, sige bukas or pupuntahan ko na kayo dyan, pupuntahan kita. Natuwa ako masyado at sabi ko, laking tulong ang magagawa ninyong dalawa ni Lay sa kanila. Kaya salamat na marami at nandito na kayong magkapatid. Yung hinihingi kong konting tulong para dito, na bigyan ninyo. So guys, bibili tayo ng unan para dun sa bibigyan nating family mag-iina sa Barangay Fundado. Hello mga bro, andito na tayo syempre sa tindahan ni Tita Mila Quintelas, sa Quintelas General Merchandise, ayan, dito sa bayan ng Labo. At nagkuha na po tayo ng kutsyon or foam para po dun sa mag-iina sa Barangay Fundado. At galing talaga, napakabait ni Lord kasi super discounted yung tama na ibinigay sa atin ni Tita Mila Quintela. At ang nakakatuwa po nito guys, mabigay pa rin po sila ng damit para sa mga bata at aabangan natin siya at i-inform na rin tayo. So super discounted pa tayo dito kaya nakakatuwa. Thank you so much Tita Mila. Ayan, sa mga staff po ng nila sa tindahan po sa bayan ng Labo. Dito naman tayo ngayon sa Quintelas Hardware para bumili naman tayo ng 3 supot na semento. Okay guys, so 3 na ang ginawa natin. Dati 2 lang pero ginawa natin para
May pasobra. Yan. Di ba, bro? Mac? Yan, si bro Mac. Sir Francis, salamat ha sa tulong mo sa ating program. Nahulog pa. Kapag kakaganyan mo, nabungad yan. Tapos yung kumot, tsaka yung iba pang gamit, Dito! tapos palong na lang. Tsaka kapag may mga pinky, ay hindi po kayo marunong mag-laro. Ayun! Ay, ang cute naman. Kaya naman ni baby angel there. Wow! Papasal-pasal. Okay. Salamat po sa nagbigay po sa anak ko po at sa sa inyo din po. Salamat din po. Ayan, chinecheck na lang na Kuya Romy sa kanila. Para hindi nahihirapan sila, para komportable ang tulog. Ay, kasya ka ba? Oh, hindi na tama lang. Ano na yan? Wow! Ay, okay na yan. Sayang ano kung ito pala yung walang ganun. Oo, yung kahoy na lang yan. Ano kaya? Kasya ito dyan? Kasya. So, nadadami nating toys. Hi guys, andito kami sa bahay uli ni Ate. Nagdala tayo ng gift pala para sa kanila. Yung request nila, tapos yung cat tray. Galing kay Bro Leo and Ate Annie. May mga toys, mga damit, tsaka may mga biscuits. Ang dami dito. So, hayaan si Ate Ita magbukas. So, Ate Ita, bukas ka. Dito. Parang ang hirap kami nagbigay na ayaw pagbukasan. Wow! Thank you. May laruan po. ko. Ay, tulog. Tulog. Ayan. Ayan. Wow! Ay! Wow! May chocolate. Ito naman. Dami nito. Okay. Okay. Yan mo Ate Aita. Yan mo siya. Dami. Wow! Ayan. Oh! Wow, ganda. Ang ganda. Oh, ang cute. Ay, ang cute. Wow. Wow. Ang cute. Ang cute naman. Ayan. May kumot ka na Angel. Oh, yehey, mga kumot. Ang dami. May hangin. Oh, may sabon ikaw. 1 to 3-year-old na gatas. Yay! Siyempre, kung may mga pang baby, meron din naman sa inyo. Meron kayong pitsil. Oh, meron kayong magamit. Ay, mama. Kaganda naman po. Wow! Ang ganda ng plato. So, may ilaw. Ilaw. Tapos may bumbilya ka na. Ayan. Okay. Sabi ko, Alcohol. Kailangan nila. yung antena ko na kina-TV. Hanger! Okay, para saan di na, ano ko saan na yung, okay? Para naman na sa ayos mali yung ano mo, para sa yung 1,000 pesos. Ay, nakin tulong po talaga ito sa akin. Ayoko umiyak, pero... Ni Ate Ita. Ikaw ang panganay? Mhm. Yan.
So, nakita natin yung sitwasyon kasi nila dito, kailangan di mapaayos yung bahay nila. Kaya, Sa totoo lang, sir, di ko sinasabi sa inyo, talagang bulwat na yan dun. Butas yung mga yero oo. kong yan. Kasi isang area lang talaga po sila dito, kaya bibigyan natin ng pangpaayos. Ito lang, harapan na to. Oo, yun lang Ito harapan kulang yan. pa, pero malay mo ay mayroon pang blessing na dumating. Ate, para sa iyo. Ay, thank you very much po. Kung kaya naman po galing itong perang ito, Kay sana Francis, po. Sir Francis Pineda. Sir Francis, thank you po dito sa pinadala niyo. Malaking tulong po ito para dito po sa aking harapan ng bahay, padiretso sa bahay nila. Thank you very much. So sana po maraming pang blessings ang dumating sa iyo. At ito namang natirang 2,000 pesos, ibibigay natin cash kay Ate Ita. Pero bahala na po kayong asikaso kung saan nyo ito gagamitin. Ay, sa kanya po yan. Ate Ita, tanggapin mo ang tumatagin. Masayaw muna tayo. Deal or no deal? Ano ang gawin mo, Ate Ita? Ang 2,000 pesos. Salamat po sa nagbigay po dito sa Kay Sir Francis Pineda. Vincent Pineda po. Ito pong mga gamit na ito. Salamat din po nagparabibigay po sa amin mag-irina. Laking tulong na po nito. Ano pang nararamdaman mo ngayon, Ate Ita? Masaya naman. Masaya ka naman, sigurado yan. Baka hindi ka man masaya. Masaya po. Si Baby Angel Blessed ay natingnan na rin ng ating mga health workers sa kanilang barangay at aming napag-alaman na malnourished si Baby Angel kaya kailangan ng tuloy-tuloy na vitamins, pagkain ng masustansya, pati ang tuloy-tuloy na pag-inom ng gatas. Binalikan po natin yung bahay nila, Ate Ita. At ito yung kusina nga nila dito. Hinahanap natin yung lutuan. Ay, ito yung lutuan! So, siyempre, nag-ulan po magdamag kagabi. Ito ba yung lutuan nila? Kaya lang, nawala yung kaldero, yung kawali. Ano? Naatong na po yung kawali nila. Sa sobrang ulan. Ayan, ito na. Sismiyo yan. Pabili tayo! Yan.